Yan ulam namin. Buto-buto. Oh. Luto ni Mama Chinchin. Amoy. Masarap pag nagbubuhos. Para buhos din yung pawis. Ano ko? Ayan po, good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito pa sa bahay. Yun, papasok na ako doon sa Pabay Project. Pabay Project ng Team Pahaway kay Chinchin. Good morning to all viewers, good morning to all sponsor. Love you all. Magandang umaga ulit. Time check natin ay 7:12 ng umaga. Napakaganda ng sikat ng araw. Tirik ang araw sa tanghaling tapat. Biyahe na naman tayo. Siyempre thanks God at iniingatan tayo lagi sa araw-araw na ating biyahe sa gawain. Maraming salamat at iniingatan mo kami palagi. Ayan, let's go. Pansit mo no, Mama. Diban mo natin daan nila. Amoy! Papa. Nasa yung tindahan kasi mamaya alis. Almusal mo na bago pumunta sa trabaho. Tabaga ko na sa bandi. Against the light. Ha? Tabaga ko sa bandi na sa mingit. Tapos katrabaho. Ano ba? Dito na tayo sa site. Nakabihis na tayo. Nakabihis na tayo. Ayan po, dito tayo sa taas. Ayan si tatay Kuya Arnil. Kaya gatsuhan dyan. At yun, ang gagawin namin yun ay magbubuhos itong biga dito sa taas. Ito yung bubuhusan namin ngayon. Ayun, half day lang ako. Abot lang ako alauna kasi magdadrive ako dun sa kapatid ko. Nagamitin yung van kasi ngayon yung araw ng grand final nila dyan sa sa Kasadali. Bali nagpaalam na ako kay Kuya Noli. Ay, Kuya Bong. Grabe, napakataas. Taas nito. Ano, kayong pa ako? Malaki pala tong kwarto dito sa
Mabit eh. Ha? Ay, di sa akin. Kay karot yun. Tayo apo sa dulo. Nangyari yan. Nakatali yan, tay. Napakan mo. Tay, baka maano ka, tay? Ate Margie. Nahulog dito ang buwan. Kakatakot si tatay. Naalala kay tatay. Taas ng ano mo. Ah, nangatog na ito. Mama ni Chinchin dito. Prepare. Si mama. Tita mo na. Tita. Ayos ah. ka ni Chinchin. Kawaan ka ng Chinchin. Good vibes lang yan, good vibes. Dama ko light yun. Daw si sigarilyo. Ah, si Mary oh. Yan sa mga nagsisigarilyo. Sipag ni Mary. No, Mary, good morning. Po, good morning. Magbuhugas si Mary. Kasi Chinchin wala. Gawa na may pasok. May online class daw. Nagbabago sa plan. Chinchin ipasok. Nag-online ko. Online class. Hanggang mamaya ato. Ah, may online class si Chinchin. Nagla-laptop. Busy. Dito tayo sa papa ni Chinchin. Ano na lang, doon. Hello. Ay, Sa kusina. yung... Dagatong si papa ni Chinchin. Bigas. Saing. Nagsasaing. Na, karton. Na, Bigas. Dagatong sila. Lobat ang aking GoPro. Charge muna tayo. Yan, pinapa-sit up ko kay Vince yung GoPro ko na Hero 9. Galing kay Kuya Jojo. Para magamit na natin yan. Para palit-palitan. Ramir, kumusta yung buhay natin na walang pasok? Okay lang. Okay lang. Pahinga sa ano. Papahinga. Academic. Academic stress. Para maano yung utak. Pagpahinga. Kapag ma-refresh. Tapos mga ilang buwan na naman, pasukan na naman. Opo. Ang bilis lang ng College na no? Di pa. Ay college na. Ano course? accountancy. Accountancy. Malupit yan. Talagang ano yung utak mo dyan. Accountancy. Major in math pala si Mary. Yan yung malupit na course. Dapat matalino, hindi lang matalinaw. Major in math. No? Hindi lang matalino, dapat matalino. Okay na to, tol? Okay na. Pwede natin magamit. Bibili pa tayo ng handle para magamit na siya. Ayan, ready na kami. Umulan? Bali, binasaan na dyan sa taas. Umulan. Binasaan na. Ayan. Sila dito. Pangmalakasan eh. Papa ni Chinchin. Yan, okay na, kulong. Thank you very much. Tubig muna kayo, Bong. Inom muna. Wala pa nga pala akong upload na.
Wala pa? Tutong-tungang isang anong balde, di sagdan. Walang wifi? Wala. Red loss tayo, red loss. Red horse. Malalim pala to. Barang ha? Dalawang halo na. Baka wala dalawang halo, walang baka kumatuloy po. Dapat na sininto. Alahanin nyo, Sabado ngayon. Bawal magpagod, tingin bukas. Rest day bukas, rest day. Hanggang alas 2 na tayo ha. Ang Tirol, alam na. Wala namang pahinga sa vlogger. At kahit nga pahinga, nagbo-vlog. Bawal sa atin magpahinga. Kurang sa tubig ano? Ba't pa yung ano? Signal. May load naman ako eh. Pati globe, apektado. Laman lang nagsipindot ng $10. Ano ba? Ay! Ano tayo na meron? Ah! Narinig yata yung sinabi ko ah. Lupitay! Ayos lang yan, deserve mo yan. 20! Boundary rin ha? Hindi na umuwi! Pagkakita mo na sa iba yung vlog! Hindi na nga siya kukuha eh. Ang pasendo, malaki-laki na, may kalit ko eh. $500 may palipad pa. Yung palipad sa'yo, pamahagi mo ha. Yung ka lang yan. Ha? Dadagdahan nyo lang buo. Kala tagay kami ko. Ano, yun na? Oo. Ibis ka bong. Abot ako dito ang taas. Ay, ako na dun. Ako dyan. Adi, dapat ikaw magtutungkir dun yung gatyo. Ako magbibigay sa kanila. Oo. May mataas. Boy! Ganado! Scramble! Sige! Dalae! Malayo. Di ba yung isa? Oo. Wala nga, nawala. Umuwi yata. 1, 2, 3! Wawa ang isa dito. 1, 2, 3! Ate Bidang! Ako na, sige na. Siya yata yun. 1, 2, 3! Ito ako ang mag-aabot dito. Kailangan, kaya yan! Loibong! Loibong! Tutumba na lang yan pag di na kaya. Loibong! Pag di na kaya, tutumba na lang yan. Tinog talaga, wala lang. Wala lang. Loibong!
video mo. Nakatingala. Para sa akin taas. Alam mo, Jong, kasi may pambubusan. Kuwasa pa lang yan. Bigla naman na. Oh! Bale. Ate Bidang! Anyan yung kapatid ni Palawan? Ha? Wala na rin, umalis. Nagsiyar yata. So, alam ka nandito sa isa. Patras ka ba dito? Wawa yung namin dito. Patras ka ba dito? Nandito na. Kita ko yung buong dito. May pulis, sign lang, magtunay. Sige. Dito, nandiyan na. Dito ka lang banda. Kaya ka na lang. Steady ka lang doon, iaabot ko kayo ng dito. Dito ka lang banda. Diyan, no? Diyan sa pangalan. Diyan. Ito. Alam mo, kumakain ka. Ay, hindi ako kumakain ka. Hindi mo natin kaya ng meeting. Tayo tata kami pag-buhos. Kapatid yung chin. Pwede mo. Ating kapatid yung Palawan. Malapit ang support. Sige lang. Yung.
Mixture. Ano ay? Bakit? Nagano ka? Nagbuta. Pwede na malaan. Ang service yun. Panis, nakapapa yan. Papa ni Chinchin. Kartilyo na. May buta dun, no? Wala, Meron wala. yung buta isa. Magbuta. Sa loob. Ano sa kilid? Buta ka. Oo, talaga yan sa mo. Puno na, kalahati. Ano na lang, kalahati na lang. Huwag ibagsak. Tama sa mata. Puno na dito kayo sa kala. Puno na. Ha? Ito? Hindi ka naman mainit. Hapon, ito grabe init. Nakasama ko. Sigot tubig.
Oh. Bilang. Ay, makapal-kapal na bubusan. Anong konti siya? Abot na lang yung Ano? ano? Baba. Napapagod ako sa katanawa. May kumakanta, may sumasaya. Talaga to sexy. Wala mo lang ikaw. May abang ganyan no?
Bigat ng araw. Marjay. Kawin lang. Kinulang dito. Ang balde na lang. Ayun pa, ubos na yung ano, yung halo. Last na balde na yan. Ayun. Papansin-chin. At bali mag-ano, prepare pa kami ng isang halo. Siguro mga 4 na silinto pa. Ay, wala. Bigas kumayan. Halo ko. Gagatyo na sa taas. Tingnan nyo na lang po sa channel nila. Alright. Ito yung pangalawang halo. Prepare muna kami. Papa ni Chinchin, beans, yabong. Pinaila ko na lang yan. Yung buhangin. Graba naman. Tulad. Po? Ha? Malaki? Saan yung graba lang tayo? Ah, doon. Oo. Amo yan. Andito yung pamalakasan eh. Sama na yan. Tama na yan. Kumpatiba yun. Sayaw daw, sayaw. Aha, aha. Aha, aha. I like it. Tanapan sa Torilis ko gabi daw. Iniwan sa bambuan. Ayan, graba naman po. Kaya halo na doon. Ano partner man niya, hindi kaya. Pangasawa ko. Ano, bailin? Pagay ng ganito. Kanya
So ngayon, ang trabaho po namin ay suntok sa buwan. Sana wag naman po ninyong ibas kami ng todo-todo. Yung mild lang. Yung hindi sagad ng gambuto. Salamat sa basir. Size pala. Ilan na? Kahit sila. Ha? Sila. Tatlo pa. Pagka-ano rin, tatlo pa. Wait pa. Tuloy pa. Ayun. Mabatulat ko. Pagka. Balik niya. Las natin ka naman. Ha? Tama na ba? Kulang sa bilang yan. Yan ulam namin. Buto-buto. Oh. Luto ni Maman Chinchin. Amoy. Masarap pag nagbubuhos. Para buhos din yung pawis. Ano kuya? Oh, Pagas ka sa pawis. pahala naman. Oh. Tama yan, tapusin muna namin ito bago kumain. Marvin. Anak ni Puloy. Ay ni Chip. Anak ni Chip. Eh, maganon tayong daampaw. Liro gano'n sa pagkan. Para malambot. Tabo ko na sa tubali sa din sa na. Bin, oh. Sa Mary. Bin. Bin, apa na Bin? Kamoy. Alis tayo. Mats talaga! Bilig! Tuwang-tuwa si Kuya, oy! Nabuhayan! Nabuhayan si Kuya! Ano kaya yung nabuhay? Kayo na buhay. Nabuhayan si Kuya! Kuha ng ganang sa'yo! Nabuhayan! Nabuhayan ba? Amoy, mixer oh. Makikita gano'n ako niya. Mats nga! Taga-tantusin sila. Tantusin sila. Tropa ko lang dati, biyanan ko na ngayon.
Magiging magpinsan na kami niya ni Marvin. Wala namang problema. Begin. Binuhay mo, puso't isip ko. Din. Muling binuhay mo. Puso't isip ko na dati ay nag-iisa mo sa mundo. Ngunit ang Gila, gila. Ayun na. Ayun na. Nakatunog tayo. Wala kang posible. Ito lang yung isa. Ako na sabi magpala. Kuya, Ako na magturod. kaya na Marvin yan. Basic. Dala balik. Ayan o, yung isa. Nandun pa yung isa. Oh. Kuya, ayun o. May dala pa yung halap ng gamot. Apat na ako. Kawawa, dahil ito. Alagarin na. Dalawang pat. Ayan, magpinang Andyan lang pala yan. Matagal nang dumadaan-daan. Oo. Matagal nang dumadaan. Ayun, patapos na yung project. Saka pa nakinaan. Mayroon pang kasunod. Nandun talaga. Yan o. Pagpasok, yapon. Magkarga kasi na. Paras pati ang ngiti. Ang gantay na. Hindi mo alam kung tumatalon eh. Paras may mga dimple. Mats nga. Nakano ata kami kagabi. 2 inch. 4 na corridor. Tapos pagpasok ko dyan sa kubo, si tatay ko lagi dyan. Tatay ka.
Masarap ito ng bubok. Oo. Wala pang lasa. Tubig. Tubig. Ano? Tuyo. Muling binuhay mo nga. Kapag tumubog ang puso. Masarap ka? Baba. Taas ko na tuloy. Dalawa na, dalawa. Lumalabas ng alak. Pwede mo kasi na. Pag lumabas na, pwede mo mag-inom muna. Natulog ka ng pawis mo, basa lang. Do, sipaking na do. Ari so pa na yung sadi, pang-apon. Oh, padaan. Padaan. Tanggalin mo muna ang isa. Sina. Ayun po, at tapos na kaming magbuhos. May niluto silang mais. Oh. Harap, mais. Ang binuhusan. At tingnan nyo na lang po sa kanya-kanya naming channel. Wala pa yung wifi. Pagbuhos. Kaya uli. Ano nyo sila?
Ano? May ganang, may ganang. May ganang. Amo ay. Amo gupit ayo. Amo lupit. At yun po, tapos na nga. Yun, ang ganito ng vlog na to. At maraming salamat. Maraming salamat. Bye-bye. Tapos na.